sa Lagubang o Beatles o Abal-Abal in Ilocano. Let's do the mukbang, guys. Wala tayong magagawa. Yan ang trabaho ko eh. Itong unang subo para po sa inyo. Maswerte ka at nagkaroon ka ng matin na asawa. Dahil kung na iba lang, Sabaw? baka sa ngayon ay meron ka ng corona sa ulo. Tingin ko sa'yo, mas mahalaga pa sa'yo ang paglilingkod mo sa bayan. Mas importante pa sa'yo ang mga medalyang matatanggap mo kesa sa amin ng mga anak mo. Kung kailangan ka ng bayan, mas kailangan ka namin. At ang mga medalya na, ay papakain mo ba yan sa amin? Beatles in English. Gusto mo bang dumating ang araw na Abal-Abal. hindi ka nakilala ng mga anak mo? Alam mo ba kung anong nararamdaman ko sa tuwing aalis ka? Palagi na lang na nasa dibdib ko ang kaba, ang takot, kung babalik ka pa ng buhay. O kung ibabalik ka nila dito sa amin, napantay na ang dalawang mong paa. Kailangan ka namin. Kailangan kita. Kailangan mo ng katuwang sa pagpapalaki sa mga anak natin. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan kita. Kaya lang, ginagawa ko to para sinabukasan natin. Kaya matarating ang araw, masasama-sama rin tayo. Pag-umpisa na ako na ang masusunod. Hindi na akong susunod. Ano ba? Yason? Pwede. Buhay mo. Ay, ako. Sana pag-alis ko, magsasama loob mo. Huwag pa mayroon mga bata. Lalo ka ba nakita mo ita? Mga metro ka ba? Siguro ka ba? Hindi. Mag-iingat lang kayo Yes sir, masyadong critical ang kondisyon yun doon. Okay ba? Yes sir. Thank you sir. Hindi ka lang yung tatlo. Madela, medyo magulo ang sitwasyon dito sa Cotabato. Kita mo yung Dahil sa